boy po. Pwede po makita. Ito po yung bayag niya. Okay. Maliit na potato. Doktora, hindi po pwedeng maano yung muka. Yung face, makita. Nakabalagbag kasi siya eh. Kasi nakikita ko sa YouTube. Nakikita yung face nila eh. Depende kung magpapakita. Ayan, umikab oh. Ah, okay. Yan po yun, no? Yung mata. Eh, parang gumalaw yung bibig niya. Umikab siya. Oh, cute. Kaharang yung kamay niya kasi. Opo. Ito siya. Nakabalagbag siya eh. Nandito yung ulo. Nandito yung... Opo. Dito nga lagi siya eh. So, ganun po, no?